Shout out, magandang umaga. So, yung presyo ng ating karot, magkano na ngayon? 80 kilo, basta. Magkano? 80. 80 ang per kilo. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang mga karot. Magkano naman na yung nyo, ampalaya? 100 pesos sa ampalaya. Magkano per kilo? 200 ang per kilo ng kanyang mga lettuce na magaganda, oh. Noong mga nakalipas na araw ay wala tayong makita niyan na mga lettuce. So, 100 pesos. Per kilo po ay 100 pesos. 50 pesos na tumpukan. 170 sa bentahan po nila ng tulingan. Pusit. Talaga makakapag-ulam na kayo ng pusit dahil sa 100 pesos, sulit na po. Tumpukan ng mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos. Kabase po natin ay 50 pesos at 100 pesos na tumpukan at may mga lapis din po na inyong makikita. Mga pusit na bilog, 440 po ang per kilo. Tuwakang po natin ay 120. 240 ang per kilo ng ating mga tuwakang. Tanigi at ang isdang batalay. Magkano ang batalay? Secret. Magkano? 220 rin ang per kilo. Eh yung kitang? 300 ang per kilo, no? 180 isang piraso ng mga bangus dagupan, 170. Tilapyang Batangas ay 120. So, napakaganda ng ating mga dalagang bukid. Ito, te, pwede mo kumalaman yung presyo? 220 na per kilo ng kanyang mga dalagang bukid. Isang magandang buhay po sa ating lahat at isang magandang umaga po, no? So mag-update po tayo dito sa Malabon Tumpukan kung saan ay maraming latagan ang mga 50 pesos, 100 pesos, 150, 130 ang mga makikita po natin latagan dito, no? So samahan niyo pong muli para makapag-update si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So, ito pong mga nakita nyo mga latag ng dahon-dahon. Yan po ay nagkakahalaga lang po ng 10 pesos na inyong mabibili at magaganda po yung mga gulay po nila, oh. Tapos yung mga 20 pesos na kamatis, sibuyas, bawang, shout out, magandang umaga. So, yung presyo ng ating karot, magkano na ngayon? 80 kilo, basta. Magkano? 80 ang per kilo. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang mga karot. Ang beans, 80 kilo. Yung Baguio beans, 80 pesos din ang per kilo. So magkano yung per kilo ngayon ng kamatis? Kamatis, 50 pesos yung per kilo ng kamatis, no? So yung 20 pesos na 4 na piraso yung bawang nakabalot. Yung 20 pesos. So ito, natin, 140. so repolyo natin magkano? 140 ang 140 po ang per kilo. Medyo mataas po ngayon ng repolyo natin, no? Tapos yung mga sili natin 10 pesos na to. Ayan, 10 pesos na po yung mga tumpukan ng siling labuyo at siling berde. Puno sa suka nyo. Ayun. Saan yan, boss? So salamat sa iyo, ha. Thank you sa papapaunlak sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market, ha. Shout out. Shoutout sa mga panganiban dyan. Ayun, shout out po sa Panganiban family. Shout out. So, abante na tayo para makapag-update din tayo sa mga latagan po dito ng isdang tumpukan sa Malabon Fish Market. Sayang nawala si Gandara, eh. Kaya shout out yun, eh. Mukhang namasyal, ah. Oo nga, eh. Salamat, ha. Thank you. Magaganda yung ating mga ampalaya at talong. Tapos mga lettuce natin. Medyo nagre-ready po si nanay ng pangpakpit, oh. Magkano naman na yung nyo, ampalaya? 100 pesos sa ampalaya. Yung lettuce.
Ayun. So, yun po yung mga update natin sa kanyang latag, no? So, abante na tayo dito. Nanay, salamat po. Yun, no? Dito tayo sa mag-asawa. Shout out. Magkano per kilo? 200 ang per kilo ng kanyang mga lettuce na magaganda, oh. Yung mga nakalipas na araw ay wala tayong makita niyan na mga lettuce. So, 20-20 pa rin po yung mga latag at mga dahon-dahon po dyan, no? May mga tinumpok din po sila na mga gulay. Magkano per kilo? 35 na tumpok. 35 na lang po ang tumpok. Ngayon, 1 kilo mahigit po yung bentahan po nila ng sayote, no? Thank you, ate. Salamat. Kasi thank you. So, tawid tayo dito sa mga latag naman po dito ng galunggong na inyong mabibili. So, unang bungad po natin dito sa mga hipon po nila ay 100 pesos na tumpok. 400 pesos per kilo. So, yung tumpukan po dito ng mga galunggong 100 pesos. Per kilo po ay 100 pesos. 50 pesos na tumpukan. 170 sa bentahan po nila ng tulingan. So, yan po yung kanilang latag na inyong nakikita. Bossing, thank you, ha. Dito naman po ang mga tumpukan ay 100 pesos sa mga pusit. Talaga makakapag-ulam na kayo ng pusit dahil sa 100 pesos, sulit na po. 120 sa mga bangus na tumpok. Tapos yung mga galunggong 50 pesos na malalaki na po yan, no? Malalaki na. Malalaking mga galunggong sa halagang 50 pesos. Yes. Ayun, no? Makakaulam ka na. 50 pesos, 100 pesos na Isang araw sa ulam. magapong ulam na pwede, di ba? Yes. Yan po yung 100 pesos. Yan. Ano bang hinihintay nyo? What are you waiting for? Yun, tara, let's go. Ano, ate? 50 lang matatabayan. Hindi ka nalugi niya sa 50 mo. Di nalugi dahil sa murang halaga ng 50 pesos. 120 per kilo ng tilapia Batangas. Ang bangus po ay kada piraso 100 pesos. So sa pagdagsa ng ating mga galunggong dito ay napakarami. 100 pesos, 50 pesos ay may mabibili ka na, no? Ang 50 pesos mo dito ay may halaga. May 50 pesos dala ka, may ulam ka na. Ayan. ₱50 sa mga tumpukan pa rin po ng mga bentahan ng galunggong. Ito pala yan. Alam ko sino. Grabe pa rin ang mga galunggong ngayon dito. Mas lalo kahapon ang ganda ng bentahan. Napakarami, halos 2 kilo yung isang tumpok. Napakarami. Mga susunod na araw yan, pawala na naman yung mga galunggong. Papasok yan mga yellow pintuna, gulyasan. Ngayon, wala yung mga yellow pen eh. Wala silang mataas ang presyo. Sige pa. Masarap mukhang magsasanghay ka. Singgay na yun, So, yan po, no? 40 pesos na tumpok na mga alumahan. Tumpukan ay 100 pesos. So, malalaki po yung mga galunggong, oh. Matambaka, alumahan po, no? Libre pa masahe si Ika pupunta doon. Libre. Unang tayo na pa ako. Tumpukan ng mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos. Sa tumpukan ay 100 pesos at 50 pesos. Taga-darang pala nakahuli sa kanya. Hindi, dumaan din siguro sila rito. Dito po yung mga tumpok ng bitbit po, oh. 100 pesos. Sa mga mahilig na mag-ulam ng bola-bola, ayan po sariwa pong bitbit, oh. Good morning po, nanay. Shout out po. Good morning. Meron din po siya mga pusit.
100 pesos din po na tumpok. Tapos 100 pesos na kabase at mga banak, no? 140 sa kilo. Ayan, mga tinumpok po sa halagang 100 pesos, no? 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. Kabase po natin ay 50 pesos at 100 pesos na tumpukan at may mga lapis din po na inyong makikita. Mga tinumpok sa 50 pesos ay madami na, no? So, yan po yung mga latagan at mga alumahan sa 50 pesos din po ang tumpukan. So talaga makakapag-ulam na ang iyong pamilya dahil sa mga latagan po dito. Dahil ang mga 50 pesos ay tumpok-tumpok na po ang bigayan. 50 pesos na mga galunggong. Dahil sa pagdagsa po ng galunggong talagang mababa ang bigayan po ng presyo. 50 pesos. So ito po yung mga paninda nila, no? Yung mga pusit na bilog 440 po ang per kilo. Tuwakang po natin ay 120. 240 ang per kilo ng ating mga tuwakang. Tanigi at ang isdang batalay. Magkano ang batalay? Secret. Magkano? 220 rin ang per kilo. Eh yung kitang? 300 ang per kilo, no? Papakol pala to. 140 ang per kilo. Eh sa mga binduan? 280? 260 ang per kilo. So yun po yung presyo ng kanilang mga latag, no, ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market. Thank you. Yun po yung per kilo ng kanilang mga latagan. So dito tayo sa presyohan ng latag at pandaing na bangus, 140 per kilo. Ang galunggong 100 pesos at 50 pesos na kada plato. So grabe yung mga tumpukan po na inyong nakikita rito. Walang bangus, no? Yan po ay 100 pesos na tumpukan, malalaking mga galunggong na, oh. Ate Pam, shout out. Seryoso ka dyan, eh. Seryoso si Ate Pam, no? So, pasupport po natin yung Vendor Mix Official na kanyang account sa YouTube channel. Pasupport po natin. Ayun, shout out. Thank you, Ate Pam. Salamat. Alright, so sa dami po ng mga latagan ng tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, talagang mapapawaw ka sa mga presyohan nila dahil sa dami po ng kanilang bentahan. At ang mga latagan po ay panalo, no? So dito tawid tayo sa kabilang side na para din malaman natin yung kanilang mga latagan at bentahan at mga presyohan ng kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan na para maiulam din po sa hapagkainan. So ito po yung presyo ng mga tumpukan po ng mga galunggong po natin dito. 40 pesos na lang po. Tumpukan po ay 100 pesos. Mga galunggong pa rin po. Ayan. 180 isang piraso ng mga bangus dagupan, 170. Tilapyang Batangas ay 120. So napakaganda ng ating mga dalagang bukid. Ito te, pwede mo malaman yung presyo? 220 na per kilo ng kanyang mga dalagang bukid. So yun po yung mga presyo, no, ng kanilang mga iba't ibang klaseng laman dagat.
Ito yung mga tumpok, yung mga daing na. Aasinan na lang. Fish tayo ah. Aasinan na lang to. Ito aasinan na lang po, pwede na ibilad oh. 100 pesos po, 5 piraso tumpok, no? Tilapiyang Batangas. Ito muna ako, tapusin ko na to. Ito po, 160 isang piraso ng bangus dagupan. Takupan na masarap. Tapos yung mga tumpukan po ay 50 pesos. So tapusin na po natin ang ating pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at nakita naman po natin yung ating pag-iikot sa mga latagan po dito ng mga tumpukan. Napakadami pa rin po mga galunggong na inyong mabibili at sa mga presyuhan po, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa mga vendor din po natin masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.